Magandang araw po sa ating lahat. Ang palagi ko pong naririnig sa mga taong ayaw maglingkod sa Panginoon faithfully ay ang sinasabi nila, mabait naman yung Panginoon, mapagmahal, at mahaba ang pasensya. Kaya pag ayaw ko magsimba sa Panginoon, ay maiintindihan na ako ng Panginoon. Kung ayaw kong magsimba at unahin ko yung trabaho, okay lang sa Panginoon. Pero ang tanong mga kapatid, mababasa po ba natin sa Bible na nagbigay ang Panginoon ng pahintulot na okay lang sa Kanya na hindi natin siya paglilingkuran faithfully dahil sa Kanyang kabaitan at kabutihan sa ating buhay? Ang mababasa po natin sa Bible, mga kapatid, yung sinabi niya dito sa Matthew chapter 6 in verse 33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Hindi po sinabi ng Panginoon na okay lang sa Kanya, unahin natin yung mga gawain, unahin natin yung mga trabaho, unahin natin yung pamamasyal at pagsa-shopping. Ang sinabi niya, unahin natin ang Kanyang kaharian. Sabi niya doon, seek ye first the kingdom of God. Hindi po sinabi ng Bible na seek ye first, seek ye the kingdom if you have time, if you're not busy. No. Ang sinabi po dito, seek ye first. Ang Panginoon po dapat ang nauna. Siya po yung pinakamahalaga at pinaka-importante sa ating buhay, mga kapatid. Kaya nga sinabi po ng Bible dito sa Matthew chapter 10 in verse 37, "He that loveth father more than me is not worthy of me, and he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me." Ibig pong sabihin nito ay ayaw ng Panginoon na mas may mahalaga pa sa iyo kaysa sa Kanya. Hindi pwede para sa Panginoon na mas mahalaga pa yung pamilya mo, mas mahalaga pa yung asawa mo, mas mahalaga pa yung mga anak mo, mas mahalaga pa yung girlfriend mo, mas mahalaga pa yung boyfriend mo kaysa sa Panginoon. Kaya nga mga kapatid, ang sinasabi dito ng Bible, siya dapat ang pinakamahalaga sa ating buhay at wala nang iba. At sa awa ng Panginoon, hindi naman po inihingi ng Panginoon ng buong araw at lahat ng oras na tayo ay magsiserve sa Kanya dito sa church. Kaya nga ang sinasabi ng Bible, mayroong mga time na tayo ay magtitipon-tipon upang sambahin ang ating Panginoon. Meron tayong Sunday morning service, meron tayong evening service, at meron tayong prayer meeting service. At ang mga panahong iyon, mga kapatid, ay masyadong maikli ikumpara sa mga panahon para sa ating mga sarili. Maikli masyado po yung panahon na yun. Sunday morning service, Sunday evening service, prayer meeting service. Kaya mga kapatid, ang sinabi ng Bible, "He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. He that loveth son or daughter more than me is not worthy of me." Ang lahat ng mga services po na sinabi na ating binibigay diyan sa ating church para tayo magtipon-tipon upang sambahin ang ating Panginoon, dapat po nating ibigay sa Panginoon ang panahong iyon. Kaya nga sabi ng Bible sa Hebrews 10 in verse 25, "Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another in so much the more as you see the day approaching." Kaya mga kapatid, kung meron po kayong prinsipyo na dahil mabuti ang Panginoon, ay maiintindihan yan na hindi ka magsaserve sa Kanya faithfully, maintindihan lang yan na mag-absent ka ng church, mag-absent ka ng Sunday morning, at mag-absent ka ng Sunday evening, mag-absent ka ng prayer meeting service, hindi po natin mababasa sa Bible ang prinsipyong ito. Dahil ang binabasa po natin at ang nabasa dito sa Bible, sabi dito sa Bible, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you."
At sinabi din ng Bible that kung may mahal kang iba, maliban sa Panginoon, you are not worthy of Him. Hindi po tayo worthy. Kaya minsan, maraming mga tao nag-iisip na sila ay faithful. Sinasabi nila sa mga tao na faithful sila. Pero ang panahon na nagsisimba sila sa Panginoon is Sunday morning lang. Pag Sunday evening, wala na sila sa church. Pag prayer meeting service, wala na sila sa church. Kaikli-ikling panahon po yun, mga kapatid. Magsisimba lang tayo ng Sunday morning service, 2 hours. Kaikli-ikling panahon na ibinigay mo sa iyong Panginoon at para sa iyong sarili, kataas-taas po ng panahon. Kaya hindi mo pwedeng sabihin, and you are not worthy to say that you are faithful. You are not worthy to say that you believe. You are not worthy to say, and you are not worthy to claim Christ in your life if you love many things, many other things more than Christ. Hindi po kayo worthy na magsasabi at mag-claim ng pangalan ni Kristo Jesus. Yung totoo, hindi nyo naman mahal ang ating Panginoon. Dahil maraming bagay na mas malaga sa iyo kaysa sa Panginoon. Kaya mga kapatid, dapat nating maintindihan. Tayo dapat na magsuserve sa Panginoon faithfully. Bigyan natin lahat ng panahon na hinihingi ng Panginoon sa atin upang tayo ay makapaglingkod sa Kanya. Maraming salamat.